Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ambil. Taong 1964, Himamaylan, Negros Occidental. Matagal na panahon nang nakatira sa Himamaylan ang pamilya ni Ambil. 7 henerasyon na ang nagpasa-pasa sa kanilang lupa, kaya naman natutunan na ng kanilang mga ninuno kung papaano ito panatilihin at pangalagaan. Nga pala, isang buong angkan ang naninirahan doon, kaya hindi nakatuon ang kabuoang gawain sa pagsasaka. Yung iba namamalaot, habang yung iba naman naglalako ng kanilang mga kopra. Sa ganoong estado umiikot ang kanilang buhay, at kahit gaano man katindi ang pagsubok na dumating, hinding-hindi sila nito natitinag. Hindi sa lahat ng oras maayos ang ugnayan ng kanilang pamilya. Minsan may mga tampuhan at awayan, pero sa bandang huli, nananaig pa rin ang pagmamahalan. Ayon sa kanya, na noong mga panahong yon, 6 na pamilya ang kasama nilang naninirahan doon. Lahat yon mga kapatid ng kanyang ama, kaya para hindi magkasamaan ng loob, pare-parehas ang naging parte nila. Hinati-hati na rin nila ang mga lupa nang sa gayoy magkaroon sila ng sariling pagmamay-ari. Gayunpaman, patuloy pa rin silang nagtutulungan para mas mabilis ang kanilang pag-unlad. Nasa malapit lang din ang tahanan ng mga ito, kaya lumaki siyang kalaro ang kanyang mga pinsan. Subok na rin nila Ambil ang pag-uugali ng bawat pamilya ng kapatid ng kanyang ama, kaya naman hindi na sila rito naiilang ni nahihiya. Ang iniiwasan niya lang noon, masangkot sila sa madalas na nangyayaring alitan sa pagitan ng mga ito. Kung hindi nyo kasi na itatanong, magmula noong namatay ang mga magulang ng kanyang ama, ito na ang tumayo na parang padre de pamilya nilang lahat. Yung mga kapatid kasi nito, kung hindi ganid sa ari-arian, purong sarili lang din nila ang kanilang iniisip. Mabuti na lang, panganay na anak ang tatay niya, kaya kahit papaano nakokontrol pa rin nito ang mga kapatid niya. Yun nga lang, hindi sa lahat ng oras sinasang-ayunan sila ng panahon. Habang tumatagal kasi ang ganoong sitwasyon, natutunan ng mga ito na labanan ang kanyang ama at ipagpumilit ang mga desisyon nila. Dahil dito, kung kaya't imbis na makialam, mas pinipili nilang maging tahimik kasama ang mga kadugo nilang matagal nang umiiwas sa gulo. Ayon sa tatay niya, wala namang problema ang ganoong sitwasyon, lalo pat kanya-kanya na silang pamilya. Ang nais lang nito, mapanatili ang respeto sa bawat isa. Kaso yung sumunod nitong kapatid napakatigas ng ulo. Ang gusto nito yung mga bagay na nais lang nitong mangyari. At kapag hindi nito tipo, kahit gaano kaganda ang plano, hindi yun sasang-ayon. Matagal na itong naging balakid sa kanila, kaya kahit gusto nilang guminhawa, hindi nila ito magawa-gawa. At para lamang mapanatili ang katahimikan sa kanilang pamilya, sinisikap ng kanyang ama na wag na lang yung pagtuunan ng pansin. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ang ganoong pagpapabaya ay magiging ugat ng karumal-dumal na kaganapan. Pagpasok ng Setyembre, sumapit ang panahon ng pag-aani. Bilang may-ari ng lupain, sinimulan na nila noon ang paggapas sa kanilang mga pananim. Wala silang kinuhang katulong para gumawa nito, gawa ng ang gusto nilang mangyari, mapasa kanila ang lahat ng kita. Kaya lahat ng tumulong, literal na kadugulang din naman nila. At sa loob ng ilang araw, naging maayos ang lahat. Walang nangyaring masama. Sa halip, napuno ng kasiyahan ang kanilang pamilya. Akala noon nila Ambil, magtutuloy-tuloy ito hanggang sa sila'y kumita. Pero nung ibebenta na nila ang kaban-kaba ng pamilya, dito na nakialam ang pangalawang kapatid ng tatay niya. Sa kanilang 6 kasi, ang lupa lang nito ang hindi nagkaroon ng ani.
Inaasahan naman nila yon, lalo pat noong panahon ng pagtatanim, hindi nila ito nakitang kumilos. Akala nga nila, nakatuon ang atensyon nito sa pamamalaot, kaya di na nila ito gaanong napansin. Kaya naman nung sumapit na ang anihan, nagulat na lamang sila nang bigla itong makialam. Kesyo, humihingi yun ng hati, gusto nito pantay ang kaban ng paghahatian nila at kung ano-ano pang kabalbalan. Syempre, hindi naman noon papayag ang mga napagod dahil unang-una sila lang naman ang nagtulungan. Kung noon sumama ito sa kanila, wala sana itong maririnig. Pero wala eh. Nagpakakampante ito habang sila pagod na pagod sa kakasaka. Dahil sa pamimilit noon ng kanyang tiyuhin, matinding pagtitimpi naman ang ginawa ng tatay niya. Di na nga nito pinapansin ng tiyuhin niya kahit paulit-ulit itong nagmumura. Ayon dito, hindi lang sila ang may pangangailangan, kaya wala silang karapatan na huwag itong tulungan. Dagdag pa nito, kahit nagkaparte-parte na sila ng lupa, may karapatan at may karapatan pa rin siya sa lahat ng mangyayaring ani. Nang marinig naman ito ng tatay niya, dito na nandilim ang paningin nito. Walang sabi-sabi, agad nitong kinumpronta ang tiyuhin niya, kasabay ng pagwika nito ng, "Yan! Diyan ka magaling! Ang pagnakawan ng mga kapatid mong nagpagod habang ikaw walang ginagawa. Ano bang tingin mo, Nando? Mga bata pa tayo? Kung noon sana nagpagod ka, edi sana hindi ka nagkakaganyan. Namumuro ka na, Nando. Umalis ka na rito at baka hindi na ako makapagtimpi sa'yo." Dahil sa sinabi nito, mas lalo namang nagalit ang kapatid nito. Walang sabi-sabi, bigla itong lumapit habang hawak-hawak ang panggapas ng palay. Nang masipat naman yon ng tatay niya, bahagya naman itong napadistansya upang protektahan ang kanyang sarili. "At bakit, kuya? Kasalanan ko ba na hindi niyo ako binigyan ng binhi? Ni hindi niyo nga ako pinuntahan noon sa bahay para abisuhan sa pagtatanim eh. Ang problema rin kasi sa inyo, parang hindi niyo ako tinuturing na kapatid. Kung ganyan lang din naman eh, mabuti sigurong tapusin na natin to ngayon dito." Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla naman itong sinugod ang tatay niya. At nung masipat yon ang kanyang ama, hindi na rin ito nagdalawang isip na humugot ng sundang. Ilang minuto ring nagpang-abot ang dalawa hanggang sa mataganan ng tatay niya ang binti nito. Sa sobrang lakas ng pagkakaunday, rinig na rinig nilang tumama yun sa buto. Kaya para mailigtas ang sarili nitong buhay, napilitan nitong kumaripas ng takbo papalayo. Paika-ika man, hindi yun huminto hanggang sa makabalik na yon sa sarili nitong tahanan. Dala ng pagkagulat ng mga kapatid nito, walang kahit isa sa kanila ang naglakas loob na yon ay sundan para tulungan. Alam kasi nila kung ano ang ugali ng taong yon, lalo na kapag napapahiya ito sa harapan ng maraming tao. Lumipas ang araw na yon. Hindi nakakain at nakatulog ng maayos ang kanyang ama. Lagi na rin itong tulala na parabang may napakalalim itong problema. Pagsapit ng sumunod na araw, di na ito nagdalawang isip na bisitahin ang tiyuhin niya. Siyempre bilang nakatatanda itong si Ambil, nagdesisyon siyang samahan ang tatay niya. Wala mang ideya sa kanilang madadatnan, minabuti niyang magdala ng armas, panigurado lang. Ilang minuto ang lumipas, nadaanan nila ang bahay ng dalawa niyang tiyuhin. Bago sila dumiretso sa kanilang pupuntahan, kinausap muna yon ng tatay niya. Nang sa gayoy hindi sila makarating doon ng silang dalawa lang. Hanggat maaari, nais nitong lumikom ng kanilang kapamilya upang makumbinsi ang kapatid niya na mali ang ginawa nito sa kanya. Ipinabatid din ng kanyang ama ang dahilan ng pananaga nito at yon ay walang iba kundi ang pagdepensa lamang sa kanyang sarili. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga tiyuhin, nagdesisyon yung sumama.
apat ang nagdesisyong sabayan sila. Nang sa gayoy makausap nila ng mahinahon ang rebelde nilang kapatid. Hindi naglaon. Nang marating nila ang bahay nito, nadatnan nila itong nakasarado. Wala silang nakitang kahit isang tao sa labas na para bang umalis ito noong gabi na nangyari ang insidente. Nang mapagtanto naman nila yon, hindi sila nawala ng pag-asa. Sa halip ang ginawa nila, lumapit pa rin sa bahay para makumpirma kung meron ba roong tao o wala. Maya-maya pa, pagsilip nila sa may bandang pinto, laking gulat na lamang nila nang makita nila ang asawa at mga anak nito na nakaupo habang nakaharap sa isang nakalagay na ataul. May mga gasera ito sa magkabilang dulo, kaya nung masipat nila ito, agad na sumagi sa kanilang isip na maaaring namatay noong mismong gabi ang kanilang kapatid. Posible itong mangyari, gawa ng sa sobrang tindi ng pinsalang natamo nito, maaaring may naputol doong ugat na nakakonekta sa buong sistema ng katawan. Dahil sa ganoong kaisipan, kaya naman kahit nakasarado ang pinto, pinilit nila itong buksan hanggang sa makapasok na sila sa loob ng bahay. Nang mapansin naman yon ng asawa ng tiyuhin niya, agad naman itong napasilay sa lugar kung saan sila naroon. Sino ang pinaglalamayan ninyo? Nagtatakang tanong sa asawa ng tatay niya. Nang marinig naman ng kinakasama ng tiyuhin niya ang sinabi nito, agad itong tumabi, hudyat na pinahihintulutan na sila nitong makalapit sa ataul. Nung masipat nila ang aktong yon, hindi na sila nagdalawang isip hanggang sa makita nila ang labi ng tiyuhin niya. Matapos naman nila yung masilayan, dito na nagsalita ang kanyang kababata. Namatay ho siya kagabi, tiyo. Ginawa namin ng lahat pero sadyang wala kaming magawa. Nakakalungkot ang nangyari, pero inaasahan na rin naman namin to. Maging kami man, tiyo, hindi namin gusto ang ugali ng aming ama. Kaya itong nangyari sa kanya, bagay lang siguro to sa kanya. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, agad naman itong lumapit sa kanilang mga tiyuhin para magbisa. Nagkusa na rin yung lumabas upang makapagpahangin saglit. Siyempre, dahil sa malapit naman silang dalawa, sinundan niya ito para kausapin. Nais niyang malaman dito kung meron ba yung nararamdamang galit sa puso niya. Siyempre bilang anak, batid niya na masakit ang loob nito para sa mga taong pumatay sa kanilang padre de pamilya. Kahit siya man kasi ang tatanungin, ganun din ang mararamdaman niya. At sa kanilang pag-uusap, dito na nga inilahad ng kanyang kababata. Inamin nito na masama ang loob niya, ngunit wala siyang magagawa dahil ang tatay niya ang nagkasala. Mariin din itong inilahad, natanggap nila ang nangyari, pero hindi nila alam sa parte ng kanilang ina. Batid nila na mahal nito ang kanilang ama, kaya ang simpleng paghingi ng tawad ay sadyang hindi katanggap-tanggap. Nang marinig niya ang sinabi nito, napasilip lang naman siya sa loob ng bahay. Aminado kasi siyang totoo ang sinasabi ng pinsan niya, kaya hindi niya maisip kung ano na ang nangyayari sa loob. Pagkaraan ng ilang minutong paghihintay, lumabas ang kanyang ama kasama ng mga kapatid nito. Nakabuntot din sa likod ang nanay ng pinsan niya habang tulalang nakatitig sa kawalan. Pagdating ng mga ito sa lugar malapit sa kanila, tsaka pa lamang ito nagpaalam sa naulila ng kapatid nila. Muli ring ipinaliwanag ng kanyang ama ang mga dahilan nila, ngunit sa kasamaang palad hindi ito tinanggap ng tiyahin niya. At bago rin ito tumalikod, parang nagbigay pa ito sa kanila ng babala. Kesyo, hindi doon magtatapos ang lahat. Pagbabayaran nila ang kanilang mga kasalanan at kung ano-ano pang banta na dulot ng matinding galit at puot. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya,
Sinikap nitong wag na lamang yung isipin. Inakala kasi nito na purong salita lang ang lahat ng yon. Pero lingid sa kanilang kaalaman, may tinatago palang libretang itim yung asawa ng kanyang tiyuhin. At dahil sa pangyayari, kung kaya't nakahanda itong yon ay buhayin para makapaghiganti. Dumaan ang mga araw dahil sa galit ng asawa ng tiyuhin niya, kung kaya't napilitan silang wag bumisita kahit gusto nila. Unti-unti na rin nagsisi ang kanyang ama dahil sa ginawa nito sa kanyang kapatid. Wala na rin itong lakas ng loob na pumunta pa rito ni makipagkita sa kanilang mga kamag-anak. Matinding kahihiyan kasi ang naramdaman nito, gawa ng hindi yun makapaniwala na siya ang naging mitya ng pagkawala ng buhay ng sarili niyang kadugo. Ayon kay Ambi, na dahil sa problemang yon, madalas nang makapag-isip na magpakamatay ang tatay niya. Mabuti na lang, alerto ang kanyang ina, kaya hindi yun nagkaroon ng pagkakataon. Akala niya yun lang ang kanilang problema, pero lingid sa kanyang kaalaman, may paparating pa pala. Pagkaraan ng 2 linggo, alam nilang nailibing na ang kanyang tiyuhin. Dahil dito, kung kaya't sinubukan niyang bumisita sa tahanan nito para man lang makita ang kalagayan ng pamilya. Noong una, maayos naman ang pakikitungo ng asawa ng yumao niyang tiyuhin. Pero habang tumatagal, tila bang nag-iiba ito. Hindi naglaon, laking gulat na lamang nila nang mapagtanto nilang palagi nang nakasara ang bahay. Sinusubukan nilang tumawag sa labas pero wala nang nagbubukas. Malaki rin ang kandadong inilagay nito mula sa loob, kaya kahit anong tulak, hindi nila ito kayang buksan. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't nagdesisyon ng kanyang mga tiyuhin na pag-usapan ng tungkol sa bagay na yon. Maging ang mga ito man kasi, batid na nababahala na dulot ng mga nangyayari. Unang-una, hindi nila kilala ang kinakasama nito, gawa ng nakilala lang ito ng kapatid nila sa karatig bayan. Basta ang alam nila, tubong antike ang babae at wala itong pamilya sa lugar nila. Yun lang ang kanilang nalalaman, kaya naman hindi na sila nakapag-isip ng kung ano-ano ukol sa pagkatao nito. Inakala rin nila na aalis na yon sa kanilang lugar kasama ang mga supling nito, pero hindi yun nangyari. Isang gabi, habang nagpapahinga silang mag-anak, napansin nila na parang aligaga ang kanilang mga alagang hayop. Bukod kasi sa panayang paghuni nito ng 10 oras, kapansin-pansin din ang pagbalik panaog nito sa kanilang bakuran na parabang meron itong iniiwasan. Dala ng kuryosidad, agad naman siyang inutusan ng kanyang ama para matingnan ang sitwasyon sa labas ng bahay nila. Nang marinig niya ang utos nito, kahit inaantok na, dali-dali siyang lumapit sa bintana para magmasid. Maya-maya pa, nang makadungaw na siya sa labas, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos siyang makasilay ng isang babaeng nakatayo sa harapan ng bahay nila. Nakatakip ng buhok ang mukha nito, tapos wala yung saplot. Nanggigitata rin sa langis ang katawan nito, tapos kapansin-pansin ang buntot at mahahaba nitong braso. Alam ni Ambil na hindi pangkaraniwan ang kanyang nasilayan, kaya dali-dali niya itong ipinagbigay alam sa kanyang ama. Ngunit pagbalik niya kasama ito, wala na sila roong nakita. Tahimik na rin ang mga alaga nila, indikasyon na nakalayo na ang nilalang. Gayunpaman, naniniwala siya na hindi ito bunga ng malikot niyang imahinasyon, bagkus totoo talaga ang mga nasilayan niya. At imbis na makipag-argumento sa kanyang ama, minabuti niyang manahimik. Sa isip-isip niya, walang saysay na mag-away pa sila dahil lamang sa mga nakita niyang nilalang na hindi niya pa kayang patunayan. Alam din niya na darating ang panahon na paniniwalaan nito ang mga bagay na kanyang sinabi.
Pagsapit ng sumunod na araw, nanatili silang tahimik ukol dito. Ayaw ipagsabi ng kanyang ama sa mga tiyuhin niya ang mga nakita niya para naman kahit papaano hindi ito maalarma. Akala nila lulubayan sila nito kung ipagsasawalang bahala, pero nagkamali sila. Dahil pagkaraan lamang ng 3 gabi, muli na namang bumalik ang nilalang. At sa puntong yon, hindi lang ito bastang nagparamdam, bagkus nagsimula na itong umatake sa kanilang mga alaga. Yun nga lang, hindi ito nakikita ng tatay niya. Pero pagka umaga nun, bubungad sa kanila ang mga hayop na wakwak ang mga tiyan, tapos hindi na mapakinabangan. Dahil dito, kung kaya't napansin ito ng iba pa niyang mga tiyuhin. At nung magkausap-usap sila, dito niya nalaman ay hindi lang pala sila ang inaatake nito. Gawa ng bago yun mapadpad sa kanilang tahanan, dumaraan muna ito sa bahay ng kanilang mga kamag-anak. At kung ano ang ginawa nito sa kanila, yun din ang ginagawa nito sa iba. Nang marinig naman nila ang ang tungkol dito, hindi nila maiwasang maalarma. Alam nila sa kanilang mga sarili na seryoso yung banta, kaya naman hanggat meron pa silang magagawa, pinili na nilang maghanda. Dumaan pa ang 2 araw, hindi nagpatinag ang nilalang na yon. At kahit marami na sa kanila ang naglakas loob na pigilan ito, patuloy pa rin yun sa pag-atake. Sa katagalan, napagtanto ng mga kadugo nila na posibleng ang nilalang na yon ay may kaugnayan sa kapatid nilang nawala. Kaya naman walang sabi-sabi, muli nilang binisita ang tahanan nito. Subalit pagdating nila sa lugar, nadatnan nila itong nakasarado at parang matagal na itong inabandona. Ngunit nang akmang aalis na sila, may mga nakita silang aninong gumalaw sa loob ng bahay. Kapansin-pansin din ang pagsindi ng mga gasera, kalakip ng paglanghap nila ng isang hindi kaaya-ayang amoy. Dahil dito, kung kaya't agad silang lumapit sa bahay para silipin ang nangyayari sa loob. Akala nila wala sila roong makikitang hindi kaaya-aya, pero pagdungaw nila sa siwang, nakita nila ang asawa ng namayapa niyang tiyuhin na nakaluhod sa isang malaking simbolo na gawa sa purong dugo ng hayop. Yung mga anak nito, halatadong patay na dahil bukod sa nakahandusay na ang mga ito, kapansin-pansin ang mga sugat sa leeg nila. Pagsilay naman dito ng tatay niya, hindi na ito nagdalawang isip na pumasok. Pinagmumura na rin niya ang kinakasama nito dahil sa karumal-dumal nitong nagawa. Ngunit nang marinig ng babae ang sigaw ng kanyang ama, nagpatuloy pa rin ito sa pagdarasal hanggang sa tuluyan na nilang nabaklas ang trangka ng pinto. Pagbukas naman nila, dali-dali nila itong sinugod hanggang sa makaharap na nila ito. Nang masipat naman nila yon ng malapitan, wala silang naramdamang takot ni pagkasindak sa kaluluwa ng nilalang. Sa halip kaswal lang itong tumitig na parabang nagawa na nito ang kanyang parte. Dahil dito, kung kaya't seryoso yung tinanong ng kanyang ama. Paulit-ulit din itong pinagbantaan ng buhay ng nilalang kung sakali mang ililihim nito sa kanila ang mga binabalak nito sa mga labing nakahandusay sa paligid. Pagkarinig naman ng tiyahin niya sa sinabi ng kanyang ama, bigla itong napangisi kasabay ng pagsagot nito ng, Akala mo ba natatakot pa ako sa kamatayan? Hindi mo ba alam? Pabalik-balik na ako dyan. Habang nagkakasiyahan kayo sa inyong mga tahanan, kami rito ay naghihinagpis dahil sa pagkawala ng ama ng aming tahanan. Nung namatay siya, ipinangako ko sa sarili ko na ibabalik ko siya anuman ang mangyari at kapalit. Natupad ko na ang pangako ko sa kanya. Kaya wala nang dahilan pa para matakot ako sa lahat ng bagay na pinagsasasabi mo. Pagkasambit nito ng mga kataga,
agad nitong kinuha ang punyal na punong-puno pa ng dugo. Walang sabi-sabi, itinarak niya yon sa kanyang leeg, sabay laslas dito hanggang sa tuluyan na itong mawala ng lakas at malay. Paghandusay naman ito sa sahig, nakita nila ang paghihingalo nito hanggang sa mawala na ito ng buhay. Nung masipat nila ang pangyayaring yon, lahat sila nagulat. Bawat isa hindi makakilos, gawa ng hindi nila mawari kung ano ba talaga ang nais gawin ng babae. Akala nila nabigo ito, pero lingid sa kanilang kaalaman, matagumpay nitong naisakatuparan ang masama nitong binabalak. Ilang oras ang lumipas, nilinis nila ang mga labi bago gawa ng kanya-kanyang mga kabaong. Nilamayan din nila ito ng ilang araw nang sa gayoy kahit papaano'y matahimik ang kaluluwa ng mga ito. Naniniwala ang pamilya ni Ambil na malaki ang maitutulong ng dasal para sa ikakapayapa ng mga kaluluwa. Kaya naman pagsapit ng araw ng libing, wala na silang inisip na kahit na ano. Akala nila doon na magtatapos ang lahat, pero hindi nila alam, dito pa lamang magsisimula ang lahat ng karumal-dumal na pangyayari. Pagkaraan ng isang buwan, bumalik sila sa libingan ng kadugo nilang namatay. Ang kaso lang, pagdating nila roon, napansin nila na may malaking uka sa puntod ng mag-asawa. Yun bang parang may naghukay sa mga ito? Ang kaso lang yung pagkakahukay, parang nagmula sa loob. Kaya naman upang magkaroon ng linaw, pinagtiyaga nila itong hukayin hanggang sa mapatotohanan nila ang kanilang mga hinala. At nung makumpirma ng tatay niya na mula nga sa loob ng kabaong ang pagkakahukay, kinabahan silang lahat. Bawat isa na wala ng interes na manatili pa sa lugar na yon, dala ng matinding takot sa mga nilalang na umahon. Pagbalik nila sa kanilang lugar, agad naman nilang pinag-usapan ang kanilang mga natuklasan. May mangilan-ngilan sa kanila na nakaramdam ng matinding takot at gusto nang lisanin ang kanilang lugar ora mismo. Pero nang marinig ito ng tatay niya, hindi ito pumayag. Sa halip ang ginawa nila, humingi ng tulong sa kakilala nilang albularyo. Sumang-ayon naman ang nilapitan nila. Pero pagsapit ng unang gabi, hindi nito nakayanan ang kanyang mga nakita at presensyang kanyang naramdaman. Ayon sa albularyo, may hindi matahimik na demonyo na naglilibot sa kanilang lugar. Wala itong ideya kung ano ang balak nito, pero ramdam na ramdam niya ang enerhiya ng kamatayang umiikot sa presensya ng mga ito. Dagdag pa nito na, kung gusto nilang matahimik at hindi manganib, mas mainam na lisanin na nila ang lugar na yon. Iwan nila ang lahat ng kanilang ari-arian para payapa silang makapagsimulang muli sa lugar na kanilang mapupuntahan. Mariin din itong inilahad na importanteng humingi ng tawad sa mga nilalang na binabanggit nito. Ano man kasi ang gawin nilang pagtanggi, hindi nila maipagkakaila na may kaugnayan sila sa mga ito. Nang marinig naman yon ng tatay niya, nagdesisyon itong pagbigyan ang nais mangyari ng albularyo. Akala kasi nito may isasalba pa niya ang kanilang lugar kung pipiliin niyang sundin ang nais nitong mangyari. Wala mang ideya sa kahantungan ng lahat. Matapang nitong inilatag ang lahat ng kailangan para makausap ang nilalang. Matyaga rin nila noong hinintay ang pagsapit ng kabilugan ng buwan para lamang yon ay makausap. Ayon kay Ambid, isang buong linggong hinintay nila noon kung saan sa bawat gabing dumaraan, walang patid silang binibisita ng mga ito. Di man nila yun nakikita pero ramdam na ramdam nila ang mga ginagawa nito. Pagtatapat pa niya na, maliban sa pagpatay ng mga alaga nilang hayop, sinusubukan din ng mga ito na manghimasok sa loob ng kanilang tahanan. Minsan, may mga pagkakataong kumakatok ito kasabay ng pagpapakilala nila. May mga gabi ring bigla na lamang itong umiiyak
na para bang mga kaluluwa itong hindi matahimik. Pero ayon sa kanyang ama, hindi mga kaluluwa ang kalaban nila, bagkus mga nilalang na nanananahan sa katawan ng mag-asawa. Hindi nagtagal, nang tumungtong na ang gabi ng kabilugan ng buwan, maaga pa nilang inihanda sa labas ng bahay ang lahat ng kailangan. Pagsapit ng dapit hapon, sinindihan na nila ang mga sulo sa paligid, kasabay ng paglikha nila ng mga marka ng ritual na ibinigay ng albularyo sa kanila. Nung maisakatuparan na yon ng tatay niya, sinamahan ito ng isa pa nitong kapatid na malapit sa tiyuhin niyang yumao. Nagbabakasakali kasi ito na sa pamamagitan niya, mapapatahimik nila ang kaluluwa ng mga ito. Ilang oras pa ang lumipas. Nang lumalim na ang gabi, marahan na nilang binanggit ang mga dasal na isinulat ng albularyo sa kapirasong papel. Matapos naman nila itong mabigkas, tahimik na silang nagbantay at nagmasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang magpakita na ang mag-asawa. Malayong malayo ito sa itsura nung nabubuhay pa ang mga ito, gawa nung kung titingnan, para na itong mga naaagnas na bangkay. Halatado ring wala na yun sa kanilang mga wisyo, ngunit sa kabila nito, pinili ng dalawang manatili sa kanilang kinaroroonan. Paglapit naman ng mga nilalang sa kanila, agad itong kinausap ng kapatid ng tatay niya, ngunit sa kasamaang palad bigla na lamang itong nilapa nung asawa ng tiyuhin niya. Sa sobrang lakas ng pagkakasagpang nito, agad nitong naputol ang puwak. Di pa yun nakontento. Mabilisan niya pa yung dinarag papalayo na parabang isang gutom na hayop. Paglayo naman ito sa bakuran nila, dali-dali namang tumayo ang tatay niya para hugutin ang sundang sa kanyang tagiliran. Nang masipat naman yon ng yumao niyang tiyuhin, bigla naman yung napangisi habang unti-unting inilalabas ang matatalas nitong mga kuko. Maya-maya pa, umangil ito ng malakas sabay sugod dito. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, agad naman itong sinalubong ang nilalang, ngunit sa pagkakataong ito hindi na umubra ang estilo nito. Bago pa man tumama ang talim ng sundang sa katawan ng namayapa nitong kapatid, tumagos na sa kanyang dibdib ang matatalas nitong mga kuko. Pagbawi naman ng nilalang, dakot-dakot na nito ang puso, dahilan ng agaran nitong pagkamatay. Matapos nun, kinaladkad nito papalayo ang labi ng tatay niya at magmula noon hindi na nila ito nakita pa. Yun na rin ang naging hudyat upang agaran nilang lisanin ang lugar. Halos ilang buwan din silang naglakbay para lamang masigurong nakalayo na sila sa mag-asawang dyablo na aswang. Pero ayon kay Ambil, sising-sisi ang buong angka nila dahil sana'y napigilan nila ang insidenteng yun kung nagawa nilang sunugin ang libretang itim na may mga delikadong dasal.